Aresto naman po ng mga tauhan po ng Cervantes Municipal Police Station or MPS ay ituturing na top 1 most wanted person sa bayan ng Cervantes, Ilocos Sur. Matapos isilbi ang warrant of arrest laban sa kanya. Kinilalang sospek bilang isang 37 anyos na lalaki at residente na nasabing bayan. Nahuli siya sa ikinasang operasyon ng Cervantes MPS at katuwang iba pang unit ng pulisya. Nahaharap ang sospek sa 4 na bilang ng kasong acts of lasciviousness sa ilalim ng Article 366 ng Revised Penal Code na may kaugnayan sa Republic Act No. 7610, Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act. Itinakda ng korte ang piyansa sa halagang 180,000 pesos para sa pansamantalang kalayaan ng akusado. Sa ngayon, nasa kustodiya ng Cervantes Municipal Police Station ng sospek habang iniintay ang mga susunod na proseso ng hukuman. IFM News. IFM News. IFM News.